You got a call from your sister. May tawag ka galing sa ate mo. Who called? Sino ang tumawag? Who will call? Sino ang tatawag? When are you going to call? Kailan ka tatawag? I'd like to call. Gusto ko sanang tumawag. Your neighbor is calling. Tumatawag ang kapitbahay mo. I tried to call them. Sinubukan kong tawagan sila. Call the driver. Tawagan mo ang driver. I am waiting for your call. Hinihintay ko ang tawag mo. My sister called me last night. Tinatawagan ako ng kapatid ko kagabi. Where are you calling? Saan ka tumatawag? Shall I call him? Tatawagan ko ba siya? How can I call him? Paano ko siya matatawagan? Kevin is calling. Tumawag si Kevin. I will call Kevin. Tatawagan ko si Kevin. Is he going to call? Tatawag ba siya? I called Kevin. Tinawagan ko si Kevin. Don't call this number. Huwag kang tumawag sa numerong ito.